So game, ito na yung mga salmon, no. So yan. Ito yung salmon na pulahin. So ito naman yung isa. So G, ito yung kalaban ng Gagambang Japan, no. Sila lang. So okay game. Ito mga bossing, talaga may magbababay talaga dito. So kasi mas agresibo tong itim at gawa ng nakalaro na to, no. So G, nako. So game. So ay bitaw natin ng malapitan. No. Medyo mahirap talaga basta mag-isa ka lang, no. Dapat yung isa kasi tulog, pero pangit naman, no, pag tulog yung isa. Yung isa gising. Nako. Gising. Putik ka. Sinong patay sa inyong dalawa? Laglag yung itim mga boss. Huli yung itim, no. Itong itim, no. Tayo mga boss, second buckle nila. So G, gigil din yung itim, mo. Yung pula naman palakarin natin. Nako, yung stick makapal kasi. Magkagatan mga bossing. Wala ka. Putik stick kinagat ng itim. Uy. Stick kinagat niya, oh. Taka pag bigla ang binulwaan ng pula dyan. Kuha natin yung itim mga bossing. Gusto gumanti, no. Gusto din gumanti ng itim. So hindi talaga kaya ng itim mga boss. Dalawang laglag sa itim. So last one mga boss. Bigyan natin ng chances ng itim na to. Grabing hina niya ng mga bossing. Napuruhan to siya sa una pa lang kasi, no. Sa unang makbakan pa lang nila napuruhan na siya. Yung pula natin walang katama-tama mga boss. Nanggigil na rin siya, oh, kasi nakagatan siya, no. Hindi ko nga gumalaw, pre. Itong pula na pagalawin natin. Puta ka. Di talaga kaya nung itim mga boss. Ilang beses na, no, lumalaban naman siya. So yan, ito. Lumalaban naman siya mga bossing. Kaso wala talaga, hindi niya kaya. So yun lang, no.
good game pa din. Kahit anong gawin natin, hindi talaga. So ibig sabihin malakas talaga masyado tong pula. So grabe, kahit anong gawin natin, hindi talaga kaya. So at least 'di ba, sinubukan niya naman. Tuwing banggaan nila lumalaban talaga siya, pero hindi niya kaya eh. Ibig sabihin malakas talaga na salmon to. Makaha kasi, pero mas malaki to. Huwag na. So yun lang mga boss, salamat sa panonood. Di talaga kaya mga bossing, pakalakas itong salmon na to. Putik na salmon to, kahit sa atas si Gagambang Japan na malaki to eh. Try natin no.